ito na yung birthday song. Happy birthday to you. And your holiness deserves that. Internet! Gayam, internet! Ayam mon! Agsar-disar deng mo't deti gayam ko ng internet, chika. Gayam, internet. Okay. Wala na yun na... Okay. Talaga lumaban pala ay. Ayan, internet. Birthday song. Para kada kita apong ang birthday tatangal daw. Ayan, dito na ito ating Madam Jocelyn dati di ay. Ay. Sa'yo, no? And of course kay Madam Marilo Dawag Asuncion. Ayan. Good evening. Kanya Judita ya ading ingat kayo lang. Ingat kayo kanayon. Ayan. Okay, thank you Ate Marilu. Iti ingkang panagpasyarmanin diti programa anasaas ti Sardam. Manati masapul yung Red Horse. Okay.
Kaskas talaga nga. Ay, apo. Ayan ka natin, Yoli Alipio Rivera. Ayan. Good morning. Happy watching na nagapukin na po Manager Asuncion. Ayan. Happy birthday. Lambert Inoveno. Ayan. Pa-shoutout nga, idol. Ayan. Kumusta kay Sir Lambert? Ayan. Iting ka nga pag-buy-buya na sa si Sartam. Thank you, Rosalyn Olanday. Ayan. Bagmet nga rabiim nga nagapukin ni Auntie Yoli Alipio Rivera. No siya mang anayatan? No siya ti mangigem iti siket mo, sir, mayat lata. Huwag lang nga, sikati agigem ti siket na. Oo po. Bob, ayan. Thank you so much. Ayan. San Manuel. Kumusta kay Aminen? Kaya apumi nga ni guwapo di taluna nga ni JJ guwapo kini mama na nga ni Paula yes hanggang dito yung request mo kat kwa idanon ko nga idanon kini JJ yeah ang aking DJ kata anak ko iso na tibunyak ni JJ okay. So nga baka kape nga napudot lang itiya iyapan mon Jocelyn Natividad ken ni Madam Jonah. Si medyo tirain yon tatno habang nga nalamis pa iti panawin. Pasya amok nga madama ngan iti fruits ni Ma'am Rachel Aranja nakasindile lakasandile ligat na belang mo tingi bibig ko dito ni Madam Lani mo ya Madam Jackie ayan thank you so much man happy especially Asuncion and DJ Rhodes nga nagapok ni Madam Jackie Sagid. Oh, agpalain ka nga rod Madam Jackie tatlo kas tagpa. Meron bang gumagamit sa internet natin? Ay wag muna Kasi kawawa naman itong mga viewers din kung awam manin aputi internet da. Karaputed matlatan abukot kay kastalaon ay tiba. Tala kayon anya. Kunan ano kani abalayan 14. Kumusta kay amin? Gagayam ko ayan. Adaak dito yan. Gagayam. Amo yung matin pinapasamak kanyak. Lumpot ko. Kumusta kayon? Gagayam ko ida ayan. Nagiti il-iliw launay datao. Ang yam-yaman nagtada kayo ayan. No nabayan, hanak nagpatpat. Tada kayo. Amo yung matin. Ayan no, anya tinapasamak tibukot ko. Ayan. Iso nga daak. Ayan. Naimbag na oras tayong amin. Gagayam ko. Ayan. Kapkablaawang kayo itinaimbag na oras. Daw tayo amin apo nga sangap ko ni chocolate namoret di patan jay Christmas light ko aya dita aya
Amin kayon apo aya gayem kayon. Umayak lang dumagas takayat kumet kuma nga idanon kada kayo nga natigsa akon. Nga ni abalayan 14 ket agkukurot ko nada. Masuronak man. Apo talaga nga agsaga ay agtagerger ti pangal ko DJ di imba. Nakapigpig siya at ibagada nga agkukurota. Ay, handak nga ikaskasta ko nakarod. Namuna tahan nakagbaybayad ka abuloy DJ. No siya ti matama. Kuya, di abuloy ko no kwa kasi na apong ko. Dumagasak lang DJ tat ako maitigalot pa igalot ko kumadegal pa di balay. Nagpumigsa iti bagyo kat agpay-payak paksika. Amamot ni apong kong kahanga makaturog no kasta agpay-payak pak. Okay, sige nga rod, ingkalan lata di wayway ti kodyayen, wayway ti aso. Kasjay ibagamno ko nga dakape lang abiyag tatlohan da nga sapsapulain. Ha? Sige nga rod, gagayam ko ya. Umayak lang nagpadlaw. Hanyo nga ibagbaga nga agpukurota. Nakapigpig sa aksika. Nala sige nga rodan, babayan apo. Aya into no bigat at daa. Okay? I love you all, apo. Okay, basta very good. Ay, bagam angada ka. And of course, yung nakapkablaawan, ayan ni Madam Marilyn Dumaguin. Ayan. I-greet ko man, birthday ko ngayon. Ay, happy birthday, Madam Marilyn Dumaguin. Ayan, imbagay ka nga pa nag-birthday tatangaal daw. Ayan. Yeah, thank you so much. Think ka nga pa nagdaladal dito yung programa ana sa Asti Sardama niya. Densley Sagon, kablaawak man amin nga adda. Dito yung agbuibuya, ni Apong iti mang tarabay kada tayom amin. Nagapukin ni Madam Bensley Sagon, dita Abu Dhabi. Hello DJ Rodel, good evening. Kastamot kanya Madam Bensley. Jackie Sagit, happy watching ana sa Asti Sardam. Nagapukin ni Apo Manager Asuncion. Oy, hello Balayan, I miss you. Nga nagapukin ni Jocelyn Natividad. Hello po Ma'am Elvira Ben Asuncion, and to all sponsor, happy watching. God bless. Nga nagapukin ni Bensley. Hello Balayan 14, kumusta kan? Ay! Kunana, ha. Kaman, agsangitin na Balayan. Among kata, drama, bumulot lang gayam ti wayway. Pinimpabulot ka ti wayway ti asyumin at may teb. Kano jay ko na? Jay Balay, dano umay ti bagyo, og paypayak-pak. Kunana kahit. Hello Balayan, kumusta kan? And hello Balayan 14, kumusta kan? Nga nagabok. Hello Balayan, Merry Christmas, Bensley Sagon. Sherdan, oh, DJ man. Bensley Sagon, thank you for yan, nga nagapok ni Apo Manager Asuncion. Ay Apo, sapay kumata agnanayon Apo, dito nga pigsa na. Yan, agnanayon nga ti internet tayo katakastoy. Ada tayo kat madandanagan na. Amoy no, signal ko na nagsignalan. No oras ka nagpakata ako inikanak mo ka iti ko di jayen. Inikanak mo ka ti signalan. Abalayan Marites Laurente Figa. Ayan.
Hello, Balayan. Happy holiday. Ayan. Kanya at Balayan. Oy! Papangke mangartag pasyarin Lani kabagwan, kabaduan. Pelang. Ayan. Adalata COVID. Loy B. Kulkul Tolentino. Naibagin ka nga pa nagbubuyang. Yeah? Pa-shout out man, Madam Actividad and Alma de la Rosa. Aglans kami pay. O, pinanganan ka no pela eh. Okay, hanyo nga arda po nga liplipatan wen. Dahiti man narimana po tatanga bukas di sartam. Meron na tayong 26 share. Ayan, kailangan madagdagan pa. Dahil ako Nagiti apo nga barbaro, apo nga viewers tayo. Ayan, hanyo apo nga liplipatan nga i-share ti programa tayo. Anasaas ti sardam niya. Okay, sunata amin nga para kada kayo ambe gagayam. Anya, ada kanya. Okay, mamisan. Ito labinpintas di tirata. Anya adaking katakos marikrik na sipon nagkita ta sa pulin na kadag ito'y mata sipon nagkita ta rimbusing ni aya no di ka makita sikati ang awagan labak unay nasi kayan nato'y puso mapukaw mete nilali na inlabak unay tapa nagbalbalikas anya adaken ka minagneong daytoy na awan oras adi sikalaing malagip ko amin aka nito awagan na ka tinagan mo di aldaw mo lujak manggig tatimek mo oh my beloved sikatirag-ragsak ko oh my beloved sikat ay ayate I always love you with all my heart. Oh my beloved, agmay sakad to'y puso, till death do us part. Sikati ayat ko.
adi kita amin akan ito awagan na katinagan mo. Sikat ay ayate, I'll always love you with all my heart. Oh my beloved, agmay-may sakat to'y puso, till death do us part. I love you so. Oh my beloved, sikat ay I'll always love you with all my heart. Oh my beloved, agmay-may sakat to'y puso, till death do us part. I love you so. Alright, ito man na po di sunata man na pong inakin paay kada kayo nya. Kada kiti viewers te pelang nga po nga manariman pelang nga po nga buy-buy iti programa tayo anasa si Sartam. Thank you. Manin apo kada kayo. Kabilas Jonathan. Ayan, thank you so much kada kayo amin ni Ragragula. Ni Jonathan Ragragula. Apo Manager Asuncion. Irene Morala. Anya ti pamagat na ata kantam DJ nagmayat. Oh my beloved, Madam Irene Morala. Oh my beloved, I love you, my darling. Kuna na Madam Jocelyn Natividad, oy talaga nyamit din. Ayan, no dingdingag anit ling mo, ijay Cagayan. Jocelyn Natividad. Mami editor report, agyaman na ka kayo dita. Kitakman ading ko, ayan, i-download ko. Sige,
course, thank you so much kay Madam Roselyn Olanday, and happy viewing to Dennis. Ayan, thank you so much. Ayan, of course, sinakap ni Madam Melita Renter. Ay, adatoy nakon, DJ. Ay, thank you. Kunak man lang no, awang ka man itatayin. Man lang no, hamong akay kayat man tatay ni DJ Rodelen. Ni Ate Melita. Po nga viewers, oras yung amin na po kagayim, kakabsat ko ida. Anya po nga liplipatan na po nga i-share ti programa tayo, ana sa naman niya. And of course kay Sir Jonathan Ragragula, thank you so much. Parte na po ti Ramon Isabela. Benis Aliyah Galam, hi po. Hi din Madam Benis. Thank you so much. Programa ana sa Asti Sarda. Ay, very good. Alright, umuna po. Ngayon nagpatugtugin. Eto na. Dakkel ka di mo makita kaslak lamaan no buy-buyain ka ngamin di mo amot at dating na ayat ko kin ka di mo makita kaslak lamaan buy-buyain ka ngamin di mo amot at darik na aniyak di dirigat na no kursanadang di nakapu
Gawa naman sa internet tayo po. Parang bunga isip saan na siya. Ayan talaga nga naka reception tayo ta makikita ka po dito monitor ko blurred. Ayan, agid-dito pa ya po. Ayan. Dakkel ayat ko ngem kulus di mo mag And of course kay Madam Minchi Meets. Hello DJ itay nakpay nga agbuy-buya ngem hanak lang makakomment. Ay thank you Ate Minchi Meets. Naibang oras tayo amin. Ayan nga sa ngapada. Thank you din Ate Minchi Meets. anya ket di dirigat na no kurso na dam di nagkakurso na da laglag ka si kaapuso kaapay pailangan iso anya ket di Dirigat na no di na amuta marik na umanay nga liwliwa ilaw ang istinda ka. lumakit kita Dan sa mali arap ka tay inggit anak iparang Parang-arang mo nga isot saan na siya nagsakit lumakit kita sa mali. kita arpa ketsika tay inggit anak iparang Nga isot saan nga siya ang mo nga isot. Bagyo na naman dyan sa atin. Oo nga. Ayan. Thank you, Madam Mark. Medel! Halika nga dito, anak ko. Ayan na. Oreno, datapo ti bagyo diti di par na apo ti Isabela. Ay katuloy-tuloy lata apo tintenga pa nagraragsak niya.
ko nagngem saan tanay irwa makayan anay sansayan ayat akin naling kaguma naipaay mo puno apakaragsaka uray awan ka managlagip ka dagidila dawang inak kita dagidi naruay nga inangaw ta tumren tuwa mapanunod ka agnan ayatin ka ipatpatikin puno aduwen ka upay dayo ka manaw ka adi nagpagkada magudas man ay nag-stop man ang apo. Nag-stop. Internet. Ay, pagpaspasensyahan tayo yung apo ko't naputid man tayo internet ni. Loading man latan. Diyan. Biyag ko ang may sa katuloy ko uray awan ka managlagip ka dagidila dawang inang makitkita dagidi naruay nga inangaw ta tumren luluwa tunggal mapanunod ka agnanayon nga'y ayatin ka ipatpatikin puno aduduwen ka
ti may isa nga sunatan, nagnanayon ngay ayateng ka. Takbay ni papang ko. Jay! Happy Emanel da Sanidad Egar. Happy watching in ATS program. Nagawa kiniapo tayo manijera. Naimbaga pa nagbibuya, Madam Emanel da. Di anasaas ni Sardam. Naimbaga pa nagbibuya, Madam. Jocelyn Natividad, kitakman adik tayo, download ko. Kuna namot. Nangata dito download na aya. Jonas Hagaw, you're welcome. Kuna na, nagapo kini Madam Jocelyn Natividad. Awan tismul ata te. Kuna namot ni Madam Irene Moral. Ay, kuna ni Madam Jocelyn Natividad kin Madam Irene Moralia. Ay. Viewing to Venice, Aliyah Galang pa ni Madam Rosaline Ulanday. Naimbag nga pa nagbibuya, Madam Venice, Aliyah Galang. Irene Moralia, I went, again. Ay, taste ka no? Ana napindas nga dinggen. Nagbalik yung reception to'y laptop ko. Dagito isipin ken iPad okay net. Makaibaberan nakpay to'y laptop. Ano yung abo managera tayo? Ay, babur mame. Nangina. Katne, ay apo. Mayat pa'y data. Nakabilang sigurti ko internet. Unay-unay lang. Chill lang kita mame. Ay apo. Baka danda ito ang pag-high vlog. Damon atalak-lak tapon. Nagkumar ka ditan. Hello DJ. Maanak lang makakomment ting bag nga oras tay nga sangapada. Ano ni Madam Menchi Manship. Takkel ayat ko ang di nakayat dungo. Jonas Hagaw ni Madam Jocelyn Natividad. Aan aman dungdung. Hi DJ, good evening. Keep safe everyone. May bagyo na naman dyan sa atin. Nagawakin Mark Kate. Kung apo, napigsa ti bagyo na ta. Bagyong Rolly. Bagbagada nga red warning tag. Signalan bertrigan ti ka nga iti kapigsana. Parang tayat adayo ni apo ang ito'y Isabela. Am-amin nun. Hanlang nga dito'y Isabela. Am-amin nun. Tune in na lang muna ko DJ. Steam nakman biit bado arabo. Ano ni Madam Chocolate. Ay, Madam Alma. Sige lang. Kabanglob data Magatil-tilad manan nga ko daytan. Happy watching Auntie Cecilia Racadio kani Madam Judith dan Regua Rapisora. Happy watching Madam Galing, bravo, love it, sing pa more, balasan ko. Kung namot ni Madam, naapo tayong manigera. Abus na no kan kanta ako, jag na nga ayateng kang ikit na kak-active ni Mami Elvira. Naapo tayong manigera. Kay Mami Elvira, tanong ka. Madam Yudelin Regwarapana, puso kada palakpak mat. Happy watching Kuya Roger Natividad. Kuna namot ni Madam Jocelyn Natividad. Naimbaga pa nagbibuyam Sir Roger Natividad. Madam Cora Ragmatmat pinagpalpalakpak na. Ay mayat sa dito. Naisong anak ko. Kuna namot ni Madam Jennifer Hill Uklos. Kagyaman at apotak na. Dorehan nga magaw atagit mayat. Thank you din ko na namot ni
Sir Roger Natividad. Madam Siria, ay ni Mami Siria kag kawilnik patpatay buti puso. Nga balasang ko na maging Irene Moralia, Madam Irene. Apo. Ingiit no katalabay kuno makangkangig nagkastakin. Luwag daktil na eh. Ungok Jocelyn Natividad narigat maninnet ko. Kung ano ni Madam Joanna Sagaw. Kanayin sa Madam Joanna Sagaw. Kanayin sa amin. Gado iti labas din sa ni Madam Joanna. Keep safe kayo dito anak ko ni Madam Jennifer Hill Uklos. Oy Madam Jennifer Hill. Oray si kayo mit dita aya. Kayo mit dita. When? Data, net mo, dungo, Jonas Hagawhaan, urayin nyo lang. Madi ibababor ta nang ina. Ay, apo. Tudyo kanya ako na ibabor nyo lang eh. Mausar ko ba? Di may met pa kaysa sa maperde. Lang. Ay, apo, met. Naman na, next man na sonata. Naman na sonata na apo. Isem, no sino man iti nag-request ti isem apo, dito iti request mo. Pagpaspasensya nyo narigat signal tayo tata. Ay, apo, agaglikli ka mo latan eh. Isem. Niyang agulang. Sutseta, ay haan, isem gayam. Tapo. Dayta apo nalbas man di sunatan. Nga isem eh. Nusin di nag-request ang pasan apo Isem. Happy watching. Ganda maluto ko. Akit kita meta Madam Marites. Baka maksud mo, tulot-lutwang. Baka maksud, awan imimos na nukwang. Ma'am, apay na, Sindaya. Sergio, na ni Sir DJ, request man sa payla kuma. Dato'y abay ko ni Sir DJ yon. Amok sa eto Joel rata. Tay saan ito yan? Jeju Windor. Ne, iso. Pa-request man anak, I've been way too long ka no. I've been away too long. Kinantay apo, baka madamdamakit lisensyado, gagito, English, maidip ni live pino kwa. Asyay. Kuha na raw ka nga ikit kwa. Ayan, infringement. Kung kuha sa daya, di ka mo man. Mabalin sa amin English ka ni Madam Jennifer. Yee, daduma lang, Madam Jennifer Hill Uklos. Manong Hill. Adamot iti English nga mayat lata, adamot iti English nga lisensyado, hamo ma-play. No, mabalin nga i-play dito, igumahan nyo manggag dita, iti baga na ka nga sa, this sound is, sa day dyan, nakamute, naka-license. Name pagkarabiin, Neneng Natividad, ko ni Sir Roger Natividad.
agbuybuya kamit gayam insan ko anak ni Sir Joel. Nagbubuya mo't niyang may sumirip ni DJ D'Agostino na biniro. Anan, awan iti request yun. Awan mo't request yun. DJ, Alright? Ayan, dito man na puti sunata apong naka impataya, magnanayon. And of course, andyan yun, damot apo dita, dyan may isang co-host ko, ang aking anak, si Baby Maydel. Ayan, baby, ano? Ayan, of course. Ayan. Agyam-yaman nagpeta kayong amin apo. Ayan yung mga viewers natin dyan sa may San Luis, Kawayan. Sa last night, ayan, magla-last night kasi yun kasamahan namin na isa sa mga banda Isabela. Ngayon po ang last night niya, kaya mabamit apo, pakita iti tao dyan parte na apo ti Barangay San Luis. Bandang nga rin na Mercedes, ano? At Magilian. So, 2 hours ride from Luna to San Luis, Kawayan City, ano? Okay, yung mga viewers natin dyan, may time kayo, no, kaya taka po makita, ayan, nadaka po dito para San Luis, itata, ayan. Manong request nakman ay been away too long, ayan, ay, manong ansa mabalin, itata, alanganin. Kunana ni Sean, teman kano inayat ka tinapudno, ayan, balasang ko. Sir, baliwak na ro. Okay, baliwak. Sing-sing na ayat, di ba? Isa di pinatugtog mo tatay na anak ko ay sing-sing na ayat. Okay, sing-sing na ayat manunghil, ano, ipatayap tanto damdama. Request nakman, namnama em to. Okay, namnama em ayat ko. So, pag-urayan na po, kagayam kan kakapsat. Ayan. Teko na ako nga napintas tiridam na. Ha? No? Ipatayabang kay apo iti sonata. Asikala ang biyag ko ti sapspule.
apay kata laing biyag ko ipampano sikalat na mariknam ka din daytoy marikrik na mariknam iliw ko mariknam ka tuy ayat ko jag ilibak ayatin ka apay ngata asikala ang jagkuti sagsuli apay ngata asikala ang biyag ko ipambanuti sikalat na mariknam ka din daytoy marikrik mariknam ka tuy iliw ko mariknam ka tuy ayat ko jag ilibak na ay ayatin ka natangkin a puso no di kanto maawatan tuy aso ko dingmen nga puso no di mo maisuplit araraw ko sikaragsak ko kento'y ayat ko ay ayatin ka oh yan ko oy Manong Hill, thank you so much. Madam Jocelyn Natividad, of course. Kaya Cartado Manuel, Sir Kablaawang man, iti Payat Corton City. Canton City, I should say. Apay ngami asikala ang biyag ko ti sapsapuli apay ngata asikala ang biyag nunuti sikalat na mariknam ka din daytoy marikrik mariknam ka tuy iliw ko mariknam ka tuy ayat ko jak kilibak na ay ayatin ka natangkin a puso jak no paawa ko bimato a puso no di mo maibuksilang araraw ko sikaragsak ko keto'y diyak ko ay ayatin ka oh diyak ko sikaragsak ko ken ay ayatin ka tuy diyak ko
Alright, yaman na po ti may sama na po nga sunata ngayon nakmanin palapal kada kayon. Kunada, ay, apo, mangurat man ni DJ, kunada no kaya. And of course, sinakman na po kapkablaawan, dita parte na po ti Paypayad, Candon City. Naibang oras yung amin na po, dita parte na po ti Paypayad, Candon City. Ayan ang nangro na po nga nakapkablaawan ni Madam Prado Prado. Ayan, late na, busy na kamin. Ayan. Malamin kan san, sir, ha? Agsultap ka ti kape, no? Ano, nagsukatak ta... mapanak kami apo jay San Luis Cawayan City, Isabela ngayon mamaya pagkatapos ng show natin kasi meron po tayong ada apo ti may isa nga natay apo nga kadwate jay may isa apo nga member iti banda Isabela, so in kami apo jay, ayan, inak apo jay 2 hours ride agapo iti balay gana ijay, so maybe 9:30, baka pwede na tayong mag-close sa 9:30, para makadaan na kijay ito 11:30, kasi mahirap ang daan, yeah? Okay? So ngayon naka-jacket ako. Alam nyo meten apo tilo makaikat na talaga nga agkuyog, kisyakan ka. Agkuyog-yag, agpayagpag. Ayan, Roger Natividad, thank you so much, sir. Sir Roger. Ayan. Manong Hill, thank you so much. Sunata mi kini bagat ko, sir. Kuna ni Manong Hill. Madam Miss Loveless Tomrique. Ayan, Madam Mahrot. Kay Madam Rodelin Ragonton. Diyan sa may Italy. Ayan, good evening, DJ Rodel. Kastamot kanyang ate. Ayan. And of course, kay Madam Roslyn Tongpalan. Oy, Madam Roslyn. Singapore. Ay, good evening po sa lahat. Ayan, thank you so much, Madam Roslyn. Kaabay kami lang gayam ti ili dito from San Mateo siya, kay Madam Roslyn, pero dyan sa Singapore. Okay? Thank you, Madam Roslyn, Good evening po sa lahat. Ayan, nagkapag ni Madam Roslyn. Kina ate Daisy Garcia Carnate. Hi, DJ Rodel, Baisak, God bless, good evening. Thank you, Ate Daisy Carnate, Mapan ka itan, boss, madino naladaw, ta umay nga, unay nga agbiyahe, oo, mga kwan na lang, mga hanggang alas 9 na lang siguro tayo, kasi alas 6 kanina, Okay lang ba sa inyo, mga viewers? Para makahabol din ako doon kasi alam nyo yun, Barangay San Luis is liblib pa yon. Ayan, Barangay Pay. Malayo pa. Prado, keep safe, sir, DJ. Okay, thank you. Natin kung makapasok diyan makapasok tayo diyan sa may YouTube natin kasi itong isem hindi pa nakasave, ito nasa YouTube pa yan pero naglalag yun internet natin ay naipatugtog na pala yun isem naman pala and the next is Sing Sing Nayat, yeah, kay Manong Hill internet. Magko. Awan na naghanga. Anak pa makapasok dito
DJ. Ayan, thank you din. Ayan, Ate Tacy, keep safe. DJ Rodel, ayan, okay din. Thank you, Ate Tacy. Ana? Ay, ito rin, ay kaya, hindi pa siya ampay makamove di internet tayo, yung mga messages tayo. Nahirapan siyang mag-move. Ay, apo, grabe. Wala na, naghang na pala. Abangkaitan boss, madino maladaw taunay panagbiyahem. Ayan, keep safe, keep safe. Thank you DJ, ayan. Ingat, gwapo. Ay kay ate Lynn Espino. Good evening DJ gwapo, watching from Singapore. Oy, meron tayong dalawang Singapore. Ayan si Lynn. Hindi pa tayo makapasok sa YouTube. Inayat ka, inapunto. Inayat ka rin nakin puso. Ngem sinaya obyak ko. Sinayang muti adu sakripisyo. Jatman ninamnama akas to'y di pagtingta gas na di marakra napudlong nga ayan nuragsak mo di umatayo awanin di mabalin ko lipatin ka o biyak ko naawan ka to'y sinong ko tayo awanin di mabalin ko lipatin ka o biyak ko naawan ka to'y sinong ko oy inayat ka napuno inbating ka rin nakin puso ngayon sinayang obyak ko sinayang muti adu sakripisyo tinamnama
ta gas na di maratra napudnong nga ayan-ayan luraksak mo di umatayo awanin di mabalin ko tu'y gumaw-gawawa ang puso di ka napuno nuragsak mo di umatayo awanin di mabalin ko batin ka o biyak ko daawan ka tu'y silong ko libatin ka o biyak ko daawan ka tu'y silong ko anyan nga ulpi agasat kadata no amay anan sinati dalagda imbati na kaag may ket marik na awan sa kaasping na ikaawas kabaw dagiti tarikma kas na dyan pasilayan itibiga awani anak ayong amay pataya nang langibin tiyak lawlaw para kaniya unasik man ang garimayang dalata dagiti luluwa ket agtulit na di papano ko awanen patig na daksan may turan diyak may isa oy ket ipunno ket awan ka di kan ko makaden na uray pahino kaano man ikidan itan mo din aluluwa sikadat tuwi kaunggan iti kaawan mo kabaw dagiti tarikma kasladya masilayan itibiga awani anak ayong amay pataya nang langibin diyak lawlaw para kaniya unasik man ang garimayang dalata dagiti luluwa ket agtulit na di papano ko awanen patig na daksan may turan diyak may
isa, tiyag may isa, may isa. At akong biyag mo, di mo ipasama na sakit nga'y kita. Di na talikudan kasi tay dadwa-dwa ang tawag at di kinapugno na tunggal kasamay siyang tay di makait na. Amo adi at naakla si Maymo na aglalain ka. Adun nagpura laing surat di kan masubalikan. Ngem na kaya asawe nga awan kan dito'y nakin urang aklat panawe. No isu pagkunaan adikan ay ayatin day tilaglagipe di ka kuman sinubliana dadya kuman nagpapakita dadya kayat ngayon ka masaktan. Oy! Thank you kay Ate Tessie Carnate. Maganda ng boses mo, DJ. Galing-galing mong kumanta. Ay, thank you. And of course, kay Ate Rodeline Ragunton. Ayan, thank you so much. Kata kayong amin, Apo. Ayan. Ni Manong Rolly. Ayan, Ate Eugene Rapanan. Nagkurang tauray laing nusurat di kan masubalita. Ngem din na kaya asawe nga awan kan dito'y nakin kurang la panawe. No isu pagkunaan. Hello, manang ko Shirley. Adikan ay ayatin. Kumusta kan? Dahil may tilak lagi pe. Di ka kuman. Sinugliana. Dadya kumang nagpapakita. Dadya ngayon ka masaktan. Dadya kumang nagpapakita. Dadya kaya't ngain ka masaktan. Mami Pausta Domingo Martin. Mami Pausta Domingo Martin, thank you so much kay Madam Espino Lin. Ayan, thank you so much kada kayo amin, Apo. Manong Hill, Madam Alma de la Rosa, hello. Mami Edita Ricafort, thank you so much. Hello, Shirley Balbay Sacloyon, ang aking ate. Ayan, hello ate. Manang ko Shirley, ate Rodeline Ragunton, dyan sa may Honolulu, and of course kay ate
Diyan din sa may Italy pala. Akakarobada, Rodalyn Ragonton, Jonalyn Ragunhan, and of course, kay Ate Eugene Rapanan. Oy, kakarobada si ka. Ije parte na po iti Santa Catalina. Mami Pausta, thank you so much dita parte na po Tilawag. Kaya hello Edita Ricaport. Ate Tacy, thank you so much Ate Tacy. Ayan, hello Madam Elvira Venasuncion. Thank you so much nga nagapo kinimanang ko siya. Ayan. Hello Kabsat Pausta Domingo Martin. Nagapo kini Ate Lynn. Hi sis Shirley Bell. Hi sis Shirley Agunoy by Sakloyon. Okay, Nakmet. Ayan, bravo, handsome DJ. Thank you, Manong Rolly. And of course, kay Ate Janet. Ay, hello, Ate Janet. Baroga. Tiyatayupay, o, tiyatayupay kano, agtiyakayupay. Kumusta man, dagita napipintas nga, kain-in na ko, dituyen, anas sa Sardam. Ayan. Talaga, kastalaunay, ayan. Kain-in na ngaw. Ayan, dagita yan, nalaing apo nga umangaw. Ay, apo, ayan. And of course, happy birthday kay Roda Paa. Ayan, thank you Ate Roda. Happy birthday. Ayan. Inayat ka. Ay, agree kayo. Agree kayo man na po. Umutain. Pagitakan. Naghangpay si ka. Ito. Awan sa bali nga ayat ko, do di si kalaeng nga ipatpating ko, laksitin nano mo ken naglabas ko, no isut pagrupuda daytoy biyago. Wen sa puling na kinatao, agraman man naglabas mo, na dinton isut rason apang gutok mo, lusungken tikura tabarukong mo. Di na kaya awan patig abas sa wen na ket di pagtungpanan.
sabali nga ayat ko. Do di si kalae nga ipagpatik ko. Laksi din na mo, ken naglabas mo. Do isu pagrukuda, daytoy puso. When aklunek ta kinatao, agraman naglabas mo. Nadindut isut, rason na panglutog mo. Do isut pagrukuda, nabagupong mo. Inapunong na ayan, awan pati labas, sa wenagit masakbayan. Di pagkumpanan, sinapunong na ayan, awan patik di naglabas, san wenagit masakbayan. Arang tay di pagkumpanan, sa wenagit bayan. Arang tay di pagkumpanan. Tuwing ayat ko, balumit di ako. Makita kena puso kenakin ko, agnanayo kanto anaimarga, saan tubiyag ko ng gudas ni ayata. Daytoy tiin batim alagip ko, isuti libliwa. Sikat mangling puso, asililita lagipin nam namain. Uy ayan, doan yan tuma di inna pamasakit kanya asal sarita. Nuko na basuko, tiga puna alipan, saan tubiyag ko kaisot ng gudas ni ayat ka. Daytoy din batim alag
isuti liliwan na sikat maglingligay tuyo asililiday nam namaem tu ayan. Loko na abasul ko tiga puna alipatin ka saan to biyago taisot ng gudas ni ayat ta daytoy tiin batim alagip ko isuti liliwan nasikat manglinglingan tuy puso asililiday laglagipin nam namaem tuy ayan laglagipin nam namaem tuy ayan. Kasanun awan ka taka tumpay na agmay maysa anya kadi nakurang kita ginurang ganyak adi mo'y baga yakam mo biag puti at bigay apay na pitmanaw ka anya kadi nagpasulangin ka ang ginura kaniya palubusan ka nuday tay ti panggeber nubilang na agrilo ka awan tukuman di pa papasulit amang sa
Ana, jaka mo biag kuti anamide. Ay, jaka mo. Abay ka man. Anya nagpasu. Jaka mo ang ganyak alimoy baga. Sangka nuday na iti panggepen nagdakil ka di pagpapasulit nalukar mi nga di mambiro iti ragsa ka magsapon mabubudak nga ayan karding akbing nga ayan. Nariga gayam di agasawa tay sadut di amuna agtutugaw agbubuya naka baong dito'y baong pailita no mandaran kung sila pa na kanim manunito binubukaw kumay tisumbat na no ar-artyukan na ay tiisen na nakamay mayat kumay rongiit na day iti sadok nga asawa na makapili ka tay sadot nga kunada tay sadot nga asawa awan turong di panagbiag na makapili ka tay atin do di sumsum na. Oy, engineer! Ay, apo! Oy, manunito! Ay, apo, ganyan po ka baro. Oh, maminsan bye! Alright. Pag-asawa, ay, paano? Tay sa awan ti amuna. Ay, awan na muna, naglaba. Agtutugaw, buy-buyain na ka. Ay, bulakan. Agtutugaw, pay, dita. Daita.
Madi, amuyo deta sagot nga asawa, yabo. Dili, ano nito? Agtutugaw, di obrana. Agtutugaw, di obrana. Dumakkel pa'y di bibig na. Aglalo no agrumit na. Kaslapan di sal, di iwan. Ayaw mo. Awan engineer. Sadut ada tay sadut awang awang turong di panapyag na alunong makapili ka itlog di sub-sub na aglalo nung ka taypan di sal di iwat na Anya mo dito yun, engineer. Abo, dila na sapsapulan na sika. Wanain. Ayan, abo. Derby nga karindusan tayo ya. Talaga nag-imas sa puti kastoy nga kumanta niya. Yan at kami di bagbagana dito ko ito at kami na po di technician kunting duwa. Ayan. Iso apo ti ni Jai ni engineer ni Sir Manolito angko ini engineer Dexter. Ayan. Tikat katawa. Kapo kaslamot lapan di siyang tangiwanan ngana na. Nakadaktak. Naimas ba't di nga asawa ya, Madam Almaya? Ay, Madam Tessie Carnate. Thank you so much po. Ayan. Hello, Ma'am Yoli Alipio Rivera. Ayan. Makapasakit mi dito dyan, dito katawan, dito. Nyamutin kasta na. Madam, perbi ka nung agsakit dito na dito, Madam Jocelyn na tibida dito, di ka katawa. Sabakong mo tatin, dog, tisumsub na, gan kaslapan, di siyang tingiwan na. Iwanan. Ayan. Kayat mo kaya, andung mo, Jocelyn Natividad, kunana, atid dog iti subsub na isumit laeng, di nakayat, kunana ma. Ay, Manong Hel, anya. Kasla banyas kunana. Kanya mo ta kasla banyasan? Si Sedita Ricaport, ayan, happy viewing, Prado. Notakin, leta subsub na, ayan. Sa asadot na imas ayaw po, Madam Alma Manen. Ay, awan! Kunana. Madi atin dog ti subsub na, sir. Kunana. Mayat night, dekansyon ko, Madam Judita Rigo, Repasora. Ayan, Ate Eugene, mayak mo sika. Ate Cora. Ate Rodelin Ragunto. Na kurso na daan nyo, jay kantak na dakit ti sub-sub na. Ken kaslapan ti siyang tiyot na. Tikat katawa di engineer. Po, hindi gito yan.
namot ni Ate Judita Rigwari Pasora po kasi man. Ano, Ate Janet? Nangig mo dyan kantak? Nagmaya tayo. Sadot nga asawa. Kumitak tumamate sa balit nga kantan. Makapaliptak. Nagbayat nga, gusto niya sub-sub naman, sis. Total atid dog, mabalin nga iiyak. Kumusta ka, DJ? Ingat kayo dyan at may bagyo. Kuna na Uncle Julie. Yan, Uncle Julie. Ayan, wala pa naman masyadong hangin. Ayan. Mild lang muna. Full oil lang. Awan pa'y digijay kaslapang birada na. Ayan. Sapay ko matatipat-tapat-takit nagtagtagay ng pagtirabi ko umadayo. Ayan. Sapay ko ma. Ayan. Sige, barbaro po nga viewers na dita, Manong Hill, adata ni Ate Marieta, adata ni Mrs. mo, manarimaan nga buy-buya. Dita parte na po iti Italy, ay Italy ba ito? France, pala. Manong Rolly, hello Ma'am Sonia Arenas, God bless, ayan. Ano, Madam Jocelyn? Ay, mayat siguro. Ayan. Kita na nga roden apo niya. Ikang kayamanan apo, na ikang kayamanan apo ti liwliwa. Ayan, sapay kumamanin apo ta. Naikang kay manin apo ti liwliwa. Ang kaya apo nga uma apo iti numutoy biyang. Iti nakapo nga panagkankanta apo kada kayom amin. Ayan, nagyamyaman na kada kayo apo iti awan labas na. Nang nagro na apo kada gijay kankanayon nga gururay. Ayan kankanayon apo nga agisishir apo ti programa tayo anasaas ti sartama niya. Tanong delukan. Vegetor. Tuloy mo ko mga midetin eh. Kaya nakalat. Ha? Malaya. Kapay ko ma. Get mo? Okay.
ganyan man apo dito nga sunata. Yang naman apo dito kapsat nyo, tatno kasta pakadaan. Ay nagyamyaman na kada kayo amin. Siguro palaw kayo apeng ka nagsapak nga closing niya. Mapana kami na po, agatender apo iti may isang anatayan nga kadwami apong member iti Banda Isabela. Kat mapanak lang apo pakita biit. Ana? Gamin dito ikita, nohan na ko maaglikaw asidig lang. Pero agikot ak kamapanak, agikot lumabsak iti duwa nga ili. Sakbay makadano naktudyay. Ana? Labsak po ti Kawayan, Nagilian, Kawayan, Reyna Mercedes, Nagilian. Ayun, tapos Kawayan ulit, ganun. Ano? 2 hours ride apo, mapanak 2 oras apo nga i-ride ko. So alas 10 to make 8, 11, 12. Alas 12 to na apo na makadano na. Agiste ekti pang 1 hour or 2 oras. Adakon apo dito ito no alas 4 no parbangon. Na, pang 2 oras lang o 1 hour. May sa oras, ana? Sapay kumaapot naliwliwa kay manen. Ayan, kastoy tumanen apo. Tignan natin kung may signal bukas, ano? Kasi yun bagyo, baka darating na bukas, ano? Oo, ganon. Oo, baka. Manager Elvira Ben Asuncion, thank you so much. Ayan, Madam Leon Balbuena, Saudi. Leon Jonas Sagawa, Qatar. Mami Janet Ursulum, Kuwait. Jonalyn Ramiro, Honolulu, Hawaii. Connie Salinas, Danao, Kuwait. Edita Ricaport, Kuwait. Emmanuel Medina, Nevada. Maryland. Marilyn Garlitos sa Big Island, Hawaii. Jocelyn Tibidad, Israel. Ate Josie Pescador, Italy. Ate Cora Ragmat, Italy. Ayan. At saka yung tatlong nga nagpapukaw itinaganan. Ayan, tapos isa ay apat sila. Mayroon pang isang Milan. At tapos may salita parte na puti Ilocos. Ay Ilocos natatayin Honolulu. Nawawala na naman ako. Ayan, thank you so much sa puting kay nga kanayon apo nga panag-sponsor. Panang tultulong ti kadigiti agdama apo nga programa apo ti Anasaas iti Sardam. Ayan, adyan na yun mga bigas natin, 10 kaban. Adyan na yung juice natin to make it 600 people, 600 ti pagpalinan ng tao ya. Marami-rami na rin yan. Of course, wala pa yun mga noodles natin. Yung mga bagoong natin dyan, yung mga kape natin, yung mga suka, no, wala pa po. Ano? Yung mga gustong humabol, nagiging po gustong humabol at mag-share. Agi-share iti blazing na, digiti na sising pa na nalulok ng apo iti puspuso na. Ayan. Mabaling kayo lata apo nga text, call. Ay message, pwede nyo kunin yung complete address, complete name, para dun nyo na lang po ipadala, ano? Itong deti apo nga isa-isayang katmigat mapan apo kadagiti nasalanta. Nang runa tatao may maninti bagyon, saktong-sakto, hindi pa natin na ibibigay yun para sa nauna. Saktong-sakto kasi umuulan pa naman, at dahil man dya bagyo at pagkatapos ng bagyo siguro. Or kung sumangpit dya bagyo, engineer, bago ang birthday ni Junjun Loyon, jay technician ta. Bago ang birthday, agitit na yun. Ano? Kasi impostpone na ka ti birthday na ni ko. Ayan. Yung modules natin, ito na ito na yung format natin. Yung mga viewers natin dyan, sponsor natin dyan, ito na yung mga module natin. Ito na yung ipapamudmud natin sa mga bata. Gagamitin nila ito, gagamitin na dito, gamitin apo yung ubing, 3 weeks. 3 weeks kasi 1 month ko na awamot gayam klase dati Sabado, Domingo niya. Oo, ay kaya magamit na lang apo dito 1 month.
So nagredusak, tatno kasta eksaktong-eksakto, tatno kasta adu iti pagbalinan na nga maikan. Ana? Pakita tayo siguro apo iti agtagup 5 kasot nga ubing. Oh, nakadumanay. Kasta apo iti programa tayo anasaas di Sardam. Kaya yung mga charots dyan. Antay lang nga po nga umay agkatakatawa, agkanta-kanta, manggri-grit. Ayan, iti ana sa si Sardam tatan apo kat may sa apo nga mabukbukulen nga asosasyon. Tatno kasta mapantayo tumulong kadigay ubing nga kailangan. Tayhan na nga makaya nga sa pulen ti kanin na. Nang nangro na kadagitoy apo gagayem. Tamasalsalan tatayo. Ayan. Meron pa nag-request sa akin kung punta daw tayo ng Cagayan kasi mas lalo daw doon, sabi nila. Oo. Pero ko, sabi ko naman sa mga kasama ko, tignan natin kitak di sitwasyon. Ayun kasi meron daw isang adakano apo ti barangay jay nga talaga nalubog. Ano? Ewan ko lang kasi bali-balita pero nagtawag sa akin yung caller na sa parte ng Cagayan. So kung relate siguro ti kargaan tayo baka pwede makalusot tayo ya. Relate naman eh. Oh? Baka okay kasi nung nagbigay tayo ng lockdown nakalusot naman tayo. Oh, maglalagay tayo ulit ng OFW Line International tulong sa mga nasalanta. O, ganun. Lagyan natin, gagawa tayo ng tarpaulin. Ilalagay natin sa sasakyan natin para hindi tayo ma-hold ng anong natin, ano. Pero kung pagtitignan nila yung laman ng ano natin, ng sasakyan natin, relate naman talaga. Okay, very good, engineer. Laing talaga dito, engineer ko Yung mga bula-bulat sa umanta-matana, nakainom sa uman eh. Okay, sapay kumamanin abot na paragsak kayon, ititunggal maysa, ayan. Hangkay apo nga umumad, ito pa nagro-propak wen. Dagay atitog, tisub-sub na. Dagay kasla puman di siya tisub-sub na. Ayan. Dagay apo kita may salaeng nga parte ti kansyon. Baka damdaman tumanin kita, gaapat kay manditan. No, daman apo di gijay inte pagtutungtungan, inte pagsisinukatan apo iti messages nga nakakatkatawa. Di apo kat may salaeng apo nga partwat, ken may salaeng apo di ti eksena itintay pagririnagsakan. Kaya? O kita kasta nga rudan apo gagayem kang kakapsat. Inak agpakpakadan. Tumaray kami apo nga mapang kami jay Barangay San Luis, Kawayan City, Isabela. Ayan, nakikita tayo apo jay, no? Apo ti viewers tayo apo nga dadjay. Ayan. So kayo tiyo apo nga makita dito numutoy biyang kat pakatongtong, ken ilibriyo ti balot, umay kayo ka jay. Ayan. Siyempre, nalamiis, ilibri dati. Ayan. Ket kasta nga ruden apo. Ayan, Diyos ti agina kada kayo mamin. Ken kasakbayan deta. Ikang kay apo iti mauding nga sunata nga para kada tayo am amin. Ng Pilipinas. Negative man, engineer.
Dito apo ti panglas, apo dito ni engineer. Ayan ni ti engineer tayo apo ti ana sa si Sardam. Dito mo ti apo ti may isa nga technician tayo, nga may isa, no, dati maperjan. Isyo na mo apo iti mapanagiboy agilako no kung ahang ko mo. Okay, bye-bye. Agpakpakata kami, Diyos, tiyag nga nakatakayam amin na po.